After a quick rest, lumusong na kami ni Kuya Paul. Quick rest lang dahil mahaba pa ang aming bubunuing distansya papuntang Kabagan. Medyo magtatagal pa nga sana kami para namnamin sana namin yung magandang view, pero since mahaba pa ang aming bubunuing distansya, kinailangan na talaga naming lumusong kaagad. Kung ano ang inahon namin kanina ay siya rin naming nilusong. While the speed is enjoyable, heightened ang road awareness dahil twisty ang daan at para maiwasang mag-overshoot. Relaxing ang lusong na to dahil sa magandang view. Enjoy the POV of the infamous microwave descent.